Unsa di ay? Maring Maymay. Unsa ka di? Ayo. Unsa? Ay, may kayo kita kinimuzay. Sige, kito'y ba't ikaw? Maring, Unsa? uy, ano ba? Nagpuntan na ba? Unsa di ay? Kakita ka itong ano? Unsa? Itong panty bitaw. Ay, wala. Ano, nasangit yan sa inyong kahoy sa likod. Ay, wala na ba maring? Ano di ay? Ay, wala ka kuan. Wala. Mabino kakita ka kay. Pandiga ba ka di ka usay na. Ya man gusto na bilin ang panty kasi kakita ka din. Ah, Ya ba ikatagahapon. wala na ba? Mabino kakita ka. Wala din kay. Lugit sa'y kimamao ko na gustong panty day. Ay, mawala dito ng panty. Muli ito isa day. Do. Katong ipagpalit na ko sa katong pag-order pa na ako sa Shopee, happy kay ko kay. First time ko na akong kapanty. Yaw po. Grabe sa kayo doon, no? Abi na kita ka day, wala di Wala ay. kay. Wala kay. Sige day. Uh-uh. Ito day. Katong pag-audition mo sa ano ba? Sa? Sa kantahan 2021. Kamusta naman to? Ay, umagawa. Ay, watan na ako. Watan na ako ng tawag. So, wata na lang mag yung tawag. Dodo kay nakapasok ka na ba daw sa kwan? Gani, certificate ko na Happy ka ba ang final? 5-5 na. Tabak lagi. Huwag lagi. Birthday ko ninyo. Support yun kay may permis yung day. Thank you kayo. Sawadee ka. Kamusta daw mo uli si Juji ba? Ay, karumpit sa 15. Kapit sa 15. Ito do. Na mga ayos ko dito pa sa loob. Napangayo, jud mo eh. Dagang ito kwarta. Ito kaya dagang ito siya kwarta daw. Kapit sa 15 maka. Oo, pizza 15. O sige. Abang-abang lang tapit sa 15. Yato din na siya chika-chika sa iyang pagkwarantin. Ay, pagsabi di makadugo na mga silingan sa kaba. O sige. Ato na kuha. O sige. Abi mo ginawa kita kasampan. Wala kay, wala. Niya gapo sa ilipod. Wala di ay. O sige, ato na uday. Sige. Salamat kayo ha. Okay ra eh. O sige. Sige. Sige, ato na ko. Sige. Wala nang tawa. Siya lagi ang tag-iya sa panty na kita ako kahapon. Tapos ayang basumang lasangit daw. Kasi katinuod. Na pagsimot na ba na ako kahapon bang duga. Nagikot to sa istorya na nasangit. Anda, sakto yun ang tag na diyan. Iya, ibit di ay ito. Kisa, huwag ang pangutana, kinsapot ka ang nagbirada sa iya na. Naamari siya ba na? Yan, kuyaw ka ayo ba yan? Lukay basin makabalo yung bana na nag-jerjer pa. Nadiri ba yun matuuhan na nasangit? Kay bahak na ni Mao yung duga. Nabag-o na ba itong siyang labad daw kunuhay gapon? Tinanti ulit ulit yung kakundinto sa isa. Agbiga-biga pa yun, masking ano na, masking luyat naglatchmiki. Kalain makita na. Lain kipaminawon Lain yung kipaminawon. Nani asawa mo, biga-biga pa. Na grabe na ba ka luyat ang mga ano. Basta, di na ko to iuli ang panty. Ako uno to. Ako maning gilaban. So, at yung makasuot yung kumit in shop. Oh my God. Naku, kasi ba niya dito na ng balay? Ako pa naman ang ibuhat. Pagbilat ba? Kuya, uli ako masalingan. Abot to sa barangay. Ito kasi sa mga salingan. Kuya, wala itong mga salingan eh. Pamuta sa barangay yun. Kadlok ba? Katong ilang ingon nga. Tuwad-tuwad sa kapayasan. Ilain na ba kita nga? Ilain kayo mga salingan nga. Basta ako, mang chismis ko, patago rin ako. Hindi ko pakita kay Inda noong inawaya na kadlok mga ayo. Tulog eh.